So, lipat na tayo dito kay Boy Bangus sa kanilang mga latagan na ating i-update. So, ito po yung mga presyo ni Boy Bangus. Meron po siya mga 100 pesos isang piraso, 130, 120. Boss Maing, dito magkano presyo? Dito, 140 po yung mga kada piraso ng bentahan ng kanyang mga bangus. Kagupan. So, ang daming mga bangus, no? So, hindi pa natin nababaybay yung isang area doon. Ang mga latagan ng kanilang mga isda, no? At may 90 pesos kada piraso. So, ito naman yung presyohan ni Jeff ng kanyang mga galunggong. Magkano tumpukan? 50 lang yan. 50 pesos po na mga galunggong. 120. Halo. Halo, matambaka tsaka Halumahan. alumahan, galunggong. 120. 120. Sa inyo ma'am, 50 pesos lang. Makabili na nga ako dun eh. Wala nakita. Yun lang. Mamigil lang po ma'am. Okay lang. Better luck next time. Yun o, gulay o, promo. Promo, buy one, take one. Gulay, promo. Jeff, thank you. Salamat. Boss Maeng, thank you. meron na naman siyang kaliskis sa kanang matay, oh. Akala ko, ano? Nunal. Kaya lang kulay puti. Kaya na, may puti na. Ayan, shout out. Good morning sa Boss Maeng. Out. Out sa mga bumili ngayon. Napakamura. Tatay ma, mura. Bakit ganyan naging boses po ngayon? Sa mild stroke na. Eh, nakita ko siya nag-ano eh. Mukha ka yellow ron. Tumaka to kanina eh. So, Boss Maeng, salamat. At ito naman yung mga latagan dito, no? Sa mga latag ni Boy Putik. So, 200 pesos po yung per kilo. Ang pusit kalawang. Oh, good morning sa iyo. Balita ko, masakit daw yung ulo mo. Saan? Kaya nga may tama nga yung dalawa mong ano. Dalawa, may tama sa utak. So, biglang baba yung presyo ngayon ng tilapia ni Boy Tilapia rito. So, biglang naging 90 pesos na lang ang kilo. Oo, mababa pa rin ang mga isda. Marami natutuwa kasi mataas na gasolina, yung mga bentahan daw dito ay mababa pa rin. Oo. Oo. Ang sexy niya. Dito lang yan sa Malabon Fish Market. So ito po yung mga per kilo, 150. 100. 100 pesos per piraso, 70, no? Ang ganda ng mga kada piraso dito. 90 pesos, may 80 pesos po. Tapos golden pompano. Kaliskis lang, hasang hindi rin. Hasang kaliskis lang. Buntot-buntot. Tsaka buntot. Ayan, yung mga latag po dito na mga bangus ni Boy Putik. At yung mga latagan ng mga tilapia Batangas ni Boy Tilapia ay 90 pesos. Bumaba ng 10 pesos. 90 pesos, makakabili na kayo ng 1 kilong tilapiyang Batangas. Kung pwede lang libre, libre na po. Tingnan mo, kita change oh. Wala hindi lang nakuha, kita change. Bali mo rin. Nag-react na naman si Jeff. Salamat, thank you. Dito tayo kay Moy Moy. Ang paninda ni Moy Moy, 90 pesos, tilapiyang Batangas din. Matataba, no? Kasing taba nung nagtitinda. Matataba ang mga latag niya ng tilapiyang Batangas. Oy, shoutout. Good morning, Lodi.
Good morning. Good morning, idol. So yan po yung mga ampalaya natin. Tumpukan ay 60 pesos. Ito po natin ay 35 per tali. Sayote ay 40 pesos. Salamat. Thank you, idol. So ganito rin po yung mga sitaw, no? Kada tali ay 35 pesos. Detos ay 30 pesos. Isang bugkos nut o tumpok. Manok ni Dayan na naman, nandito na naman tayo, no? 100 at 130 at 85 pesos, no? So shout out, good morning. Darating si Dayan. Shout out mga suke. Punta na kayo dito sa Malabon Fish Market at madami kayong mabibiling gulay na murang-mura sa mga presyo sa latagan dito sa Malabon Fish Market. Salamat po, Ate Rajit. Thank you. Yung mga presyo ng mga prutas natin. Doloba. Danggit. Tapos mga bisugo pusit. Nasalo-halo isa, no? Tap-tap. So shout out sa'yo. Good morning, Pogi. Ayan, Saman Lolo. Alright, so dito po ay 100 pesos yung kilo po ng ating mga tahong na matataba, no? At yung tabo rin po dito ay 100 pesos, matataba pa rin po ang ating mga talaba. Ayan, tapos 100 pesos kilo ng mga alimasag. Halo bakla at lalaki. Tuloy na ako. Thank you. Tapos dito yung mga kilo naman ng hipon ay 350. Yung mga per kilo at 100 pesos sa mga tumpukan po ng mga isdang alumahan. So 140 po per kilo ng mga galunggong. Tapos dito yung mga kilo ng lapad ay 70 pesos. So pusit. Tapos mga burot galunggong na paninda dito ni Kuya Ricky. Oy, happy birthday, Kuya Ricky! Birthday na naman. Oo. Shout out yung asawa ko. Ayan, yung mga lapo-lapo na malaki. Tapos 140 yung bangus dagupan. Ganda, oh. Tapos mga tumpukan po dito ng mga bangus pandaing ni Kuya Ricky. Yan po ay 150. Meron po 70 pesos isang piraso ng bangus. So napakyaw ang burot galunggong. 160 kilo. Dito 160. Dito Kuya Ricky. 200 sa bang. Yung malaki po ay 200 pesos. Sa mga Ulo, 160. 160 po sa per kilo. Wala na rin tilapiyang latag, no? Na sold out. Tria, salamat. Kuya Ricky, salamat. So yun po yung in-update natin sa kanilang latag, no? So dito po ay 320. May kasamang Mountain Dew. Libre na. Ayan po 320, no? Per kilo naman po ng mga hipon. So tumpukan ng mga alumahan 100 pesos at meron po tayong 120. Galunggong 100 pesos. So yan po yung mga presyo na ating ina-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. 100 pesos per kilo tilapiyang Batangas. Yan, kada piraso 100 pesos. So, malalaki ng mga bangus. So murang-mura mga bangus natin. Good morning, Ate Lorna, shout out. At Baby Pugita 200 ang kilo. Alumahan 120. At mga tumpukan po 100 pesos. Ako po, hindi ko naman tayo
tapas natin, no? Tapos sap-sap na press na press. Tapos mga presyon din ng mga tilapia Batangas ay 100 pesos. So, yung mga na-update natin, no, na latagan nila, yan po ay mga huli sa Manila Bay. Yung mga islang stop, no? So, ulo-ulo lang. Sige, diretso. So, may lumabas na tricycle, no? So, dito tayo sa mga latagampan ng kanilang mga isda. Birthday! Happy birthday! So, shout out. Good morning sa iyo. Shout out mga kwapong kalbo! Ayun, shout out sa mga gwapong kalbo. Tondo! Ayun, shout out sa mga gagalangin tondo, no? Lahat mga kalbo! Aray ko. So, 90 pesos. Tamang linis siya ngayon ng tilapia. So, 90 pesos po per kilo ng mga tilapiyang Batangas. So, yung mga sapsap natin sa riwa, oh. Hindi, mga palabo yan, te. Maniwala kayo sa akin. 90 pesos. Ate, sa gitna be. Ayun, tinumpok na. Magkano yan? Saan? Ba't kanina hindi nyo tinumpok? Oh, isang marami nga yan ako. Malalaki pa. Malalaki pepi, no? Ayan, oh. Oh, 90. 90 pesos. Tumpukan ng sapsap. Press na press. Wala si Agustin. Sa loob. Ha? Sa loob. Ha? Ate, sa may tapat nila? Alright, so dito naman ay 150 yung mga galunggong natin per kilo at 140 sa mga Bukit Kalawang. So dito 120 lang po yung purot galunggong, oh, sobrang mura. Yan po yung per kilo ng purot galunggong. Murang-mura na po yan, oh. Ganda, oh. Morning, pre. So yan yung mga burot galunggong ni pare natin dito sa Malabon Fish Market. Paring Ariel. So shout out geng geng. Shout out sa geng geng. Atiya. Wala, Kung tatanungin ko, wala eh. So tinumpok na 100 pesos burot galunggong, oh. Ang kada piraso ay 100 pesos, 140. So, tumpukan po ng mga galunggong ay 50 pesos. 100 pesos mga tumpukan ng mga pink salmon head. Alumahan 100 pesos tumpukan, dami, oh. At 340 per kilo ng mga hipon at tumpukan ay 50 pesos. Sumura-mura yung mga burot natin, no? 120, 150 sa mga pusit kalawang at kada balot ng mga pambagoong. Grabe, no? May mga burot galunggong tayo sa halagang 100 pesos na mga tumpok at mga pink salmon head dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ang daming alumahan, dumagsa. Yan po ay 100 pesos sa mga tumpukan. Yan ang mga alumahan po natin sa Malabon. Pusit kalawang. 200, Boss Lando, Ayan, no? bomba. 200 pesos, no? Na per kilo na mga Ay, 200 siya, pusit Dan. kalawang. Wala, Fresh wala, na fresh wala, po wala. na inyong mabibili. Yan ang mga napapasada natin na taga dito sa Malabon Fish Market. Santa na lang tugtungan dyan. So
So yan po yung biyahe, no? Galing po yan ng Palawan. Yan po yung mga naka-cooler na ibabagsak at ipapasok po dito sa loob ng Malabon Fish Port. So ganyan karami po. Yan po yung mga isdang bato na papasok dito, no? Yung truck na yan na galing pa ng Palawan. So biyahe yan, galing po yan ng Nabotas. At dito lang po ibabagsak, tin-transfer lang po yung mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Galing po yan ng Palawan, no? Yan, fish dealer. Papasok po yan sa loob ng fish port ng Malabon. Alright. So, hindi pa makapasok. Ayan po. Ito po kasi yung pinakadulo. Yan po yung papasok sa loob ng Malabon, no? Yan pong fish port ng bayan ng Malabon Fish Market. So, dulo-dulo. Yung kabila, yung dulo sa may tulay. Ito naman po yung dulo rin dito sa may banda Cebuana, no? O pupuntang Sibilia o sa may Dali. So yan na po, nakapasok na po yung truck. At ito po yung Dali. Ayan. At dito tayo sa mga presyo, no? 100 pesos ang kilo. Sa mga bangus dagupan, 180 ang per kilo. Dito po yan sa pwesto ni Annalyn Bernardo. At sa kumpare ko, pare, good morning, shoutout sa iyo. Good morning. Ano naman ang buhay? Wala, kahit na. Sinakyan muna yung ano, banyer. Buhay. May siya shoutout ka ba? Bukas na. So ito yung presyo ng kanyang tilapia, pre, salamat. So ito yung tilapia Batangas niya. 100 pesos ang per kilo at 90 pesos din, no? Ito po yung presyo ng latag ni Paring Agustin sa Malabon Fish Market. Ayan. Salamat pre, thank you. At yan po ay 100 pesos tilapia Batangas din po, no? Sa kanyang latagan. Paring Brian, magkano kilo? Gana? 340 sa mga hipon ni Paring Brian, no? Yan ang presyo ng mga hipon. So medyo may pagkamadalang pa ngayon ng hipon natin. Kung nakalipas ay marami. Ngayon ay meron din po dito pusit kalawang. 150 lang kilo. Ayan, 150 po per kilo ng pusit kalawang natin. Pre, thank you. Salamat po. At yun po yung mga update natin sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Sa kanilang mga latag na ating ina-update. So dumagsa naman ng mga alumahan natin dito, 100 pesos yung mga tumpukan. Dalawang tumpok, 150. Alumahan. Ayan, no, 150 binibigay. Tapos tilapia Batangas, 100 pesos tumpok, no? Morning at mga natagan din dito ng pig salmon head. 100 pesos tumpok. So ang dami, oh. So yun po yung mga tumpukan po dito sa halagang 100 pesos. Alright, so yun po yung ating napasadahan dito sa kahabaan po ng Malabon Fish Market. At talaga nga naman ang mga presyo, no? Sobrang mura pa rin ang kanilang mga bentahan.